Hello everyone! Mga pare, ready na ang alak dahil sagot ko ang pulutan. Sama-sama tayo at tuturuan ko kayo na magluto ng mga masasarap na pulutan para sa ating inuman. Welcome back to my channel. Sana mag-enjoy kayo sa pagluluto natin ng masasarap na pulutan. Itong fresh na atay, ibabad natin siya sa garlic at konting salt. Ayan. Tapos, ito yung lumo. Medyo malambot naman na siya. Iihawin. Tapos yun naman, pisngi ng baboy. Pinakuluan para lumambot ng konti. Saka natin siya iihawin. Yan ang unang step na gagawin. So yan. Ito naman, yung utak ng baboy. Ayan. So, pinakuluan na to ng ganito kasi para hindi kumalat. Ayan. Utak ng baboy yan. Ang ganda ng effect ng usok kasi nag-iihaw. Tapos, ang ganda ng effect sa camera. Diba? Ang fresh-fresh kong tignan eh. Kasi yung fresh nito, ginger. So, habang nag-iihaw sila, nagre-ready naman tayo ng mga ingredients. Ganito naman talaga ang simpleng buhay. Hindi yung, kaya yung iba meron ng nagayat, tapos i-video mo na. So, mas maganda yung ganito. Simpleng pagluluto. Lutong bahay ika. Ito na yung atay, ito na yung lumo, at ito na yung pisngi at neck ng baboy na naihaw. Tapos, hiwa-hiwain natin siya. Yan, mag-mix na tayo. Yung inihaw na pisngi, lumo at saka tapos ilagay yung utak. Ow! Onion. Ay, ginger. Psst. Ayan. Tansya-tansyang salt. Pepper. Ba't mo nakalagay dyan? Ilalagay ko yung smoke powder.
yung suka na may nakababad na sili. Tapos, pure na suka. Ayan. Kulang pa ba ng suka? Kung gusto nyo ng mas maanghang, pwedeng dagdagan ng sili. Yan, masarap na itong pulutan. Okay na. Okay na tayo. Ito lang ating warak-warak. Okay. Ayan na. Okay na ang ating warak-warak. So, tikiman time. Ito na siya. Nagbe-blend yung suka. Tapos, since asin lang yung nilagay natin sa pork, nalalasa mo pa rin yung pork. Tapos yung utak ng baboy, hindi mo kalain na. Ito yung original na warak-warak kasi hindi siya hinaluan ng mayonnaise. Ito, subukan natin yung liver. Fresh yung liver kasi hindi siya matigas. Ingat sa pag-ihaw ng liver. Sobrang approve, ang sarap. Pwede nyo itong pangpulutan at pwede rin itong dish. Masarap. Subukan niyo. Ito yung pinakuloang tahong. 1 kilo po yan. 1 kilong tahong. Binalatan na, tinanggal na sa shell. Pinakuluan siya sa water and luya. May asin. Tapos konting asin lang to taste. Tapos may garlic at saka may sibuyas. Yan. Maglagay ng konting mantika. Sibuyas. Hanggang maging translucent. Lagay na yung bawang. Tapos ihalo na ang 1 kilong tahong. Tapos, oyster sauce. Ang bango. Soy sauce. Konting vinegar. And cayenne powder. Pangpadagdag lang ng lasa at amoy. Wag lang i-overcook para hindi siya pag nakita na natin na okay na yung itsura niya. Okay na po. Okay na siya. So, eto na.
ang ating finished product na adobong tahong. Tikman natin yung tahong. Sarap nga. Pwedeng pulutan. Ang sarap sa kanin. Okay, diskarte ah. So, na-level up na tahong. Maraming salamat sa panonood sa aking YouTube video. Sana may natutunan kayo sa paggawa natin ng masasarap na pulutan. So, ano pang hinihintay nyo? I-ready nyo na ang alak at tagay na. Let's drink to that. Salamat sa panonood sa aking bagong upload na video. Huwag mong kakalimutan na mag-subscribe. Pakihit mo na rin yung notification bell sa baba para updated ka kapag may bago kong upload na video. Huwag mo din kakalimutan na mag-like, comment, and share my videos. Kita-kita tayo ulit sa aking susunod na video upload. Maraming salamat po.